Good morning mga kaspero. So, update tayo sa bangka na ginagawa. So, ito na yung pintura. Ayan. Green at saka laki orange. Yellow green. Ayan na yung pintura. So, pupuntahan natin yon mga kaspero. Yun yung kabantay natin. Bantay Junjun. Yan si Kuya. So, ayan yung master panday natin dito sa bangka. So, pupuntahan natin yan. Okay na yan. Sobrang haba. So, pintura meron na doon. Pipinturahan na lang. Nalihan na rin namin. Tapos, yung makina ayos na rin yan. So, kakagawa lang din itong timon. Ayan. Ayan yung timon niya mga kaspero. Bagong gawa. Shoutout kay Michael yung gumawa. Ayan. So, yan yung ihi, busing. Ayan. So yung makina, ayan mga kaspero, Yamato 18 horsepower yan mga kaspero. Tingnan nyo yung haba ng bangka na to. Ayan. So bali yung ilalim nito mga kaspero is 23 yung haba. Tapos yung kabuuan lahat nasa 29. So si Kuya tsaka si Kabantay Junjun yung magpipintura nito kasi kami aalis. Update ko lang kayo kung matapos na at saka yung paano ibaba. Ito yung batik. Ayan mga kaspero, naayos na ni Master Kandi yung alignment ng bangka sa makina para sa loob. Talagang dinudukot niya sa ilalim. Ayan. Ayan. Yan yung inaayos niya, yung alignment ng makina mga kaspero. Ayahay ang buhay. Ayan yung thread. 2,000 years later. Yun, good morning mga kaspero. So ibaba na natin yung service natin. Ayan. So tulong natin si Master Kandi at saka sharing yung panday niyan eh. Ayan, bali si Kuya tsaka anak ni Master Kandi tsaka si Master Dani. Si Master Junjun di pa, papunta pa lang. So bubuhatin namin yan. Taling pang kalabaw na yan. Unat ran. Yan siya sa bulo, ano. Hindi pa kanahan, hindi pa sumita. Okay. Buwan. Up. Yan. Nasa. Yes. Up. Dapat tumapagang. Balik kabin. Shoot naman sir.
Okay na ma? Wala lang, hindi kaya yun ah. Wala lang. Bahala ka lang dyan ko. Okay. Bilang lawin din kami no. Diba to? Okay. Tumba. Okay. Sa'yo na din ko ma. Op. Okay. Ay. Tumba nga. Ano lang kayo na? Ay, kaya? Ay, ko lang. Ay, okay. Antay. Ay, Aga. Sus. Ay, naipot. Baik. Ay. Okay. Oh, dan. Terus dah jumpa. Bulan itu sih. Kuat mababa ha. Bigay mo nga sekarang. Tamat, dalam. Alis semuanya, yang. Apa bukat? Sudah, yang. Dan. Oke. Mana ya? Yan, may sponsor pa tayong Boracay tubig. Top down. Kakarga natin to. Hindi na pandaran. Bobos man ba? Puso lang. What? Kaya. Yawas. Bati mo. Okay. Lalay lang. Ano kapitan mo de? Ayan, sponsor. Yeah. Sangat Pauli. Ayan, shoutout sa driver. Pastor Danny, wala nang damit. Lalay lang sa pulis. Yan si Master Alvin. Driver. Ayan mga kaspero, nakarating na tayo sa baybay. Salamat sa mga tumulong. Ayan. Kakakabit na namin yung mga batik. Oo. Oh, tanong uli. Ang ano ba? Kapitan. Nauli ang kapitan ay may ginhatod pa. At yun, sa wakas mga kaspero, naibaba na natin ating bangka. So gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng tumulong. Shoutouts pala sa Boracay Anglers. The best talaga kayo.
Kasi kayo yung number 1 na tumulong sa pagbuhat ng ating bangka. Shoutout kay Ariel. Ayan, si Master Jigger natin. Tapos kay Master Insots. Yun din, Jigger din yan ng Boracay Anglers. Shoutout sa iyo. And kay Master Alvin. Yung malaki sa unahan na nagbuhat. Yun, si Master Alvin yun. Tapos, syempre, papasalamat din tayo sa ating panday ng bangka, si Master Candy. Ayan, siya yung panday ng bangka natin. And kita nyo naman yung forma, napakaganda. And of course, sa kuya ko, shout out sa iyo, Kuya Edgar Ramal. Ayun. So, nagpapasalamat ako sapagkat natapos natin yung ating service sa spearfishing. Kaya meron na tayong gagamitin sa pang-araw-araw nating pamamana o spearfishing. So, abangan nyo mga kaspero yung magiging huli ng ating bangka o kaya yung first blood ng may aakyat natin sa ating bagong bangka. So, salamat ulit and bye for now and see you on my next video.